Usa ka maing gabi pag-usab, mga angkol o mga ante. Tugod din isab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran. Magandang gabi sa iyo, mga kabisyo! At syempre, ito naman po ang ating programa. Programa nating Totoy na Lab. Simula alas 9 po ng gabi hanggang 12 midnight, Lunes hanggang Biyernes. Ang inyong halandong alagad sa radyo. Ang inyong kasama po sa radio, ako po si Totoy Bato. At kanina po, no, kinumusta natin ang ating mga kabisyo dyan. Kumusta ang lagay po ninyo? Mabuti ba o gibuti-buti? Siyempre, laging mabuti po yan. Okay yan na, okay pa sa alright yan mga kabisyo, no? Dapat po natin alagaan po natin ang ating mga lagay. Kasi pag hindi natin inaalagaan yan, magkakasakit po tayo. Alam na po natin yan na yung sakit po ngayon. Oo, siguro, no? Ikaw ngayon, gapis lango. Kumbaga, may sipon ka, may iba yung nararamdaman mo ngayon. Medyo you're not feeling well. Mahirap na pag ganun po mga kabisyo. Dahil baka makakahawa ka sa iyong mga katrabaho. Oo, maawa ka naman sa kanila. Baka lusi ng imong kigol. Alam mo mga kabisyo, no? Yan lang pong lagi kong hiling po sa ating buong may kapal na hindi po tayo magkakasakit, no? Ako okay lang. Kahit na wala masyadong perang pumapasok eh. At least okay lang yung ating lagay. Okay lang yung ating pangatawan, hindi po tayo nagkakasakit, no? Yan ang kagandahan po mga kabisyo. Anyways, magandang gabi po sa mga nakatutoy po sa atin, no? Nakatutok sa atin, nanonood sa atin sa FB Live ng Love Radio Manila. Hello sa inyo. Ayan, baw ko si Muhammad. Oo, baw lang ko. Hindi ko mutuwad ha. Kasi pag tutuwad si Totoy Bato, basin o lusion ni Mkigol. Anyways, ang pinag-usapan po natin dito mga kabisyo, ito po yung maganda po ito, no? Siguro binabaliwala lang po ng iilan ito kasi sasabihin, wala lang yan eh. Bakit ba importante yan? Ito yung pinag-usapan po natin, ang personal hygiene. Ano ba personal hygiene? Yun yung tinatawag natin na personal na kalinisan sa katawan, no? Ang kalimpyo sa panglawas. Alam na po natin yan na tayo po'y may mga kasamaan po tayo na talagang napaka malinis, no? Kahit nga pagkain sa labas eh. Yung mga tusok-tusok. Hindi yan kumakain ng tusok-tusok. Pero wag na. Baka iba na yung iisipin ninyo. Well, anyways, mga kabisyo, no? Ito nga yung personal hygiene natin, sinasabi po natin. Alam na po natin yan sa panahon po ngayon. Ang dami na pong pwedeng bilhin, no? Nasa application na po, no? Hindi kagaya dati na kailangan mong maghanap, no? Kailangan mong maghanap sa mga tindahan. Kailangan mong puntahan pa yung isang lugar. Ngayon, sa click mo lang, ando na, mahahanap mo na. Halimbawa, kailangan mo ng sabon para sa katawan. Andun, click mo lang, body wash. Para naman dito sa iyuhang personal na na pikoy, pwede din. 'Di ba? Akala ko nga para lang sa babae yung gano'n eh. Meron din pala para sa mga lalaki. Pambihira naman 'to. Bakit kaya angkol kailangan pa yung sa lalaki? Eto na nga po, no? Ang personal hygiene po ay mahalaga dahil ito ay nagbibigay proteksyon laban po sa sakit at nakakatulong mapanatili ang kalusugan ng katawan. Ito yung purpose po niyan, ha? Hindi po yan pang-akit. Hindi po yan dahil nga meron kang laban mamaya. Kailangan mong gamitin yan. Hindi po. Yan po ay nagbibigay proteksyon laban sa sakit at nakakatulong mapanatili ang kalusugan. Okay, no? At narito po ang ilan sa mga dahilan kung bakit mahalaga ang personal hygiene or yung pag-aalaga po ng ating katawan, no? Ito, unang-una, pag-iwas sa sakit. Ayan. Ang tamang personal hygiene tulad ng paghuhugas ng kamay. Yan. Pagligo araw-araw. At paglilinis ng katawan ay nakakatulong sa pagpigil sa pagkalat ng mikrobyo at bakterya na sanhi ng iba't ibang sakit tulad ng sipon, yan, ubo at iba pang mga impeksyon. Yun pala yung isa sa mga rason doon. Kaya ikaw ngayon, pag wala kang personal hygiene,
punta ka rito. Kay Lucio, yun ako na imong kigol. Dalhin kita sa banyo. Tulungan kita pagligo. Ako yung magligo sa'yo. Ako yung bubuhusan kita ng tubig at sabunan kita. Pastilan. Kung hindi kaya ng sabon at saka shampoo, dala ako ng panghilod. Bato ba? Lugdan ikaw. Yung paghilod ha. Mula ulo hanggang baba. Syaro. Ayan. Ito rin. Kaya kailangan ng personal hygiene po mga kabisyo. Pagpapakilos ng self-confidence. Ganon po yan, no? Ang malinis at maayos na hitsura ay nagbibigay ng tiwala sa sarili at nagpapataas ng self-esteem. Napansin mo ngayon? May mga kasamaan po tayo ngayon. May kasamaan ka siguro na hindi naman pogi, hindi naman maganda, pero malinis sa katawan, di ba? Pag malinis sa katawan, nagbibigay ng self-esteem yan. Feeling niya, maganda siya. Feeling niya, pogi siya. Pero kung tutusin, nawing pastilan. Yang nawing, murag akong lubot. Biro lang ha. Pero totoo yan po, Kapag ikaw po ay malinis na tao, malinis ang katawan mo, may personal hygiene ka, nagbibigay po yan ng self-confidence. Now, alam mo na, Kapag alagang-alaga ang sarili, mas magaan ang pakiramdam at mas kumpiyansa ka sa pakikisalamuha sa iba, di ba? O yun, meron pa tayo dito, Nakuha natin, Ito, sosyal na implikasyon. Ito na. Ang mabahong amoy, maruming katawan o hindi maayos na hitsura ay maaring makakaapekto sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Napakasimple yan, Pag nakita nila, libakon ka. They will talk to you at behind your back. Uy, di po niyo. Andito na naman tong kagwang. Andito na naman yung kambing. Hindi naliligo. Diba? Alam mo mga kabisyo, dinadaan ko lang to sa biro para may konti naman tayong tulong din sa iyo ngayon, sample lang, si Manong driver ngayon, ikaw angkol, nasa biyahe ka ngayon, Yung minamaneho mong taxi o kaya minamaneho mong grab car o kaya lalamove dyan, mabaho. Siyempre, sasabihin ni auntie, siyang pasahero, parang ayaw mo parang gusto mong bumaba, no? Pagpasok mo pa lang sa sasakyan, nanimahong brief nga, wa na tuyo. Pastilan lami kayong losi. Yun na imong kigol, Manong driver. Pero yan, dinadaan lang natin to sa biro mga kabisyo, Hello po sa mga nanonood sa atin, sa Facebook Live ng Love Radio Manila, Ito lang mga konting katuwaan lang po tayo dito, Para hindi ka antukin, Ito yung programa tama-tama po sa iyo mga kabisyo. Pag wala na po tayong oras dito sa ating on-air po natin, punta po sa Love Radio Manila page. Doon tayo magkukulitan at babasahin ko yung mga nag-message po sa atin sa ating Facebook, Sa Totoy Bato Official, ang nakalagay po doon ay, ano ang biggest turn-off mo sa boys or girls? Ayan, punta na po ngayon kasi punta na po tayo sa Love Radio Manila page. Ayan, eto pa rin ang programa ninyo kada gabi. Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Only right here on 90.7 Love Radio. May gabi, mga kabisyo. Sasakyan sigaw.